Ayan, hello mga kabaklush. Ayan, today's video guys ay agsuka tayo ti salaysay or sa Tagalog dito is talisay. Ayan, so meron tayo ditong suka at saka bagoong guys na may sili. Ayan. So, try po natin kasi masarap daw to guys na ibabad sa suka or something. Ayan, so ramanan tayo met anus usto. Ayan, so kumuha tayo ng mga hilaw, yung hindi pa masyadong hinog. Then try natin. Wow! Naimas talaga guys. Yung lasa nito is medyo mapait siya na maasim. Ayan. Pero masarap siya. Dapat yung kunin ninyo yung hilaw pa para masarap tong naibabad sa suka. Masarap siya guys. Oh, diba? Kasla salamagi, parang ganon. Agibabad kayo, naiman. Nag-perfect. Pero mas masarap yata kapag tanggalin natin tong bilid niya. Tapos ibabad mo sa suka. Pero trinay ko lang kasi mostly kinakain to sa ibang bansa. So, na-curious ako kung anong lasa. Masarap pala siya. Talaga na ibabad sa suka at sa kabagoong. Yummy. So, yun. Ayan. So, ano pang ginagawa nyo guys kapag may talisay kayo sa ayan. Ito hindi na siguro pwede kasi magulang na siya. Yung mga may talisay sa kanilang likod bahay, pwede pala itong ibabad sa suka guys. Napakasarap yung talisay. Ayan, magulang na to, hindi na pwede. Kaya matigas na siya. Ayan, ito pwede pa. Ayan, parang mangga din siya guys. Alam mo yung manggang hindi pa masyadong matured, parang ganon. Maharap. Promise. In fairness, yung napanood ko, totoo pala siya na masarap na kainin. Kasi sayang lang sa likod bahay, so why not na pa natin ibabad sa suka at saka kainin. Ayan. Pero dapat tignan niyo yung mga magulang or hindi na kasi ayan, tulad nito hindi na pwede kasi ayan, ito pwede pa. Ayan, thank you very much for watching everyone. May natutunan naman kayong pwedeng kainin at saka ibabad sa suka yung bunga ng talisay or salaysay sa Ilocano. Thank you very much for watching everyone.